Good day guys! Welcome to another episode of Riding in Tandem with me, Marco, ang resident engineer ng RIT. Sa episode na to, titingnan na natin ang isang dashcam na padala sa atin ng Kingslim, ang Kingslim D2. Ang presyo nito bago tayo magsimula, 4,999. Available to sa Lazada or Shopee. Check nyo na lang kung interested kayo pagkatapos ng video na to. Guys, unbox na natin. Let's go! Ito na ang package. Fresh na fresh, well packed. Buksan na natin. Kingslim D2 2K or 1080p dual video recording, Sony Starvis sensor, super night vision, 3-inch IPS display, dual 170-degree wide FOV. First item, actual unit. Tadan! All black, very classy and elegant din yung lines. Wala masyadong chrome, kaya okay to. Para sa akin kasi sa interior ng kotse, mas simple, mas gusto ko. Sa front, naka-protrude yung camera niya. Sa left side naman, nandito yung SD card slot and OK button. Sa top, nandito yung input para sa rear camera, power input, and para sa suction mount. Sa likod naman, almost full yung screen. Meron lang siyang maliit na margins dito sa side. Sa right side, nandito yung mga buttons na iba and power button. Sa ilalim naman, nandito yung mic and reset button. Merong kasamang prying tool, suction mount, cable holders, yung rear camera, extension cable para sa rear camera, additional mounting tapes. Okay to, para pag nagkamali tayo, pwedeng ulitin. Power adapter. Quick startup guide in English. And last, Kingslim. 2-year free warranty. Kailangan natin tong i-register 7 days after ma-receive ang unit. Ang website, www.kingslim.net/warranty. Nice! Ito na ang final product. Naka-mount na to ng maayos. Yung mga clips para sa cable, ginamit ko kaya malinis yung pagka-layout ng cable. Salamat at kasama yan sa kit. Ang isa pa na gusto ko sa feature talaga nito, yung backup camera pwede mong i-mount sa reverse light. So ibig sabihin, once na mag-reverse ka, auto-trigger magiging backup camera. Tingnan nyo. Reverse. Neutral. Very good to, kagaya nung sasakyan na nilagyan natin, Vios XX. Yung head unit, walang backup camera dahil walang screen. Tapos na ang installation natin. Test drive natin at tingnan natin ang quality. Ito ang sample videos.
Verdict na tayo guys. Para sa presyo niya, affordable to at pwedeng-pwede para sa mga sasakyan natin. Yung front camera, malinaw ang quality. Yung rear camera naman, isang bonus sa atin na pwede siyang gawing reverse camera. Lalo na kagaya ng sasakyan na ininstalla natin na ang head unit walang display. Overall, yung quality ng camera mismo at yung video output, pasok na pasok. Panalo na siya para sa presyo niya. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Abangan ang aming video every Friday 8 PM sa aming Facebook page, RIT Riding in Tandem. At syempre, like and subscribe na rin ang aking YouTube channel, Engineer Marco, RIT. Goodbye!